Mga pangunahing balita ngayon, Oktubre 24, taong kasalukuyan. Pangulong Marcos agarang inatasan ng Philippine Coast Guard sa isang malalim na maritime investigation. Base sa insidente ng banggaan sa pagitan ng China at barko ng Pilipinas. Philippine Chinese Ambassador iginiit na ang Pilipinas ang nanghimasok sa teritoryo. At pa rin daw umano ang pangako nito sa pag-alis ng BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal. National Security Council Director General Jonathan Malaya muling iginiit sa national at international media na ang pangyayaring insidente ay dulot ng China kaugnay sa mga nakagawian nitong mga delikadong pagmamaniobra. Philippines Defense Secretary Gibo Chudoro tinawag na serious escalation o seryosong pagpapalaki ng suliranin ang di umanong mga illegal na gawain ng China sa teritoryong sakop ng Pilipinas. Kaugnay pa din sa insidente, Amerika nagpatalaga na ng permanenteng eskorte sa Pilipinas. Isang US-American destroyer ship regular nang sasama sa mga resupply mission ng Pilipinas simula ngayong araw. At sa iba pang balitang West Philippine Sea, Japan Navy hinarang ang isang Chinese Navy warship na iligal na pumasok sa karagatang sakop ng Japan. China Navy warship walang nagawa. Yan ang mga bagong balita ngayong araw, Oktubre 24 taong kasalukuyan na ating bibigyan ng isang makatotohanang komentaryo. At sa ulo ng mga balita, Pangulong Marcos ipinag-utos ang isang malaliman na maritime investigation, partikular sa naganap na insidenteng banggaan ng mga barko ng Pilipinas at barko ng China sa West Philippine Sea. Pilipinas agad na magkakaso sa international na korte ukol sa paglabag ng China sa international na batas sa karapatan ng Pilipinas sa soberanya sa dagat na sakop ng bansang Pilipinas. Welcome sa ating press briefing ngayong araw, October 23rd. The Department of Foreign Affairs said the Philippines has filed a diplomatic protest with China in response to maneuvers by Chinese vessels on Sunday, which led to collisions with Philippine ships in the West Philippine Sea. The said ships were on a resupply mission to the BRP Sierra Madre on Ayungin Shoal. To give us more information on this, we have with us Defense Secretary Gilbert Teodoro, Admiral Ronnie Hill Gavan, Commandant of the Philippine Coast Guard, and Vice Admiral Toribio Adasi Jr., Flag Officer in Command, Philippine Navy. Good afternoon, gentlemen. China hindi pa naglalabas ng kanilang sagot sa mga akusasyon ng Pilipinas. Ngunit Philippine Chinese Ambassador ipinagpilitan na ang Pilipinas kumano ang siyang iligal na pumasok sa kanilang teritoryo. At hinayag nito na to pa rin din umano ng Pilipinas ang pangako nito na aalisin ang BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal na inaari ng China at may pangalan umano Renairi. Ganon naman pala mga
katigas at kadaspang ang mga pagmumukha nyo. Bakit kaya hindi gawin ng gobyerno ng Pilipinas ang pagpapalayas sa lahat ng mga Chino na nakabase sa Pilipinas? At ipagbawal na din ang pagpasok ng lahat ng uri ng produktong China sa bansa. At madami namang bansa sa panahon ngayon ay may kakayahang tumapat sa mga produktong China gaya ng Taiwan, Korea, Vietnam at Indonesia. Baga pag nangyayari ito, ewan na lang kung hindi maihisasalawal ang Peking si Xi Jinping sa pagkataranta. Balik tayo sa ating balita. Philippine Defense Secretary Gibo Teodoro tinawag na isang seryosong pagpapalawak ng problema ang gawaing iligal ng China sa teritoryo ng Pilipinas. Ating tunghayan ang aktwal na pahayag ng ating Defense Secretary Gibo Teodoro. Buong kredito na ito para sa AFP. Let's begin with Secretary Teodoro, please. Ladies and gentlemen, fellow countrymen, we have a prepared statement. The President called a special command conference this morning of the National Security and Defense Cluster in order to be briefed and to give his guidance on the latest violation by China of the sovereignty of the Republic of the Philippines. The Philippine government views the latest aggression by China as a blatant violation of international law. China has no legal right or authority to conduct law enforcement operations in our territorial waters and in our exclusive economic zone. We are taking this incident seriously at the highest levels of government. The use by China of brute force behind disingenuous facades necessitates this course of action. We called for this press conference to give you a clear and factual narrative of what transpired. The Chinese government is deliberately obfuscating the truth. The Philippine Navy and the Philippine Coast Guard are here to give you an undistorted narration of the illegal acts of the Chinese vessels. In short, on or about 6:04 in the morning of Sunday, October the 22nd, 2023, while conducting legitimate rotation and resupply operations within the exclusive economic zone of the Philippines, Chinese Coast Guard and maritime militia vessels, in blatant violation of international law, harassed and intentionally hit Unaiza May 2 and Philippine Coast Guard vessel BRP Cabra. This occurred within the 200-mile exclusive economic zone of the Philippines, which China has no jurisdiction, authority, or right to conduct any operations whatsoever. This is a serious escalation of the illegal activities conducted by the Chinese government in the West Philippine Sea in complete disregard of any norm or convention of international law. Chinese Ambassador Huang Xilian has been summoned today by Secretary Enrique Manalo of the Department of Foreign Affairs to condemn the reckless and illegal act of the Chinese government. Likewise, Philippine Ambassador to China, Jaime Flor Cruz, has been instructed to convey the same to the Chinese Ministry of Foreign Affairs. The Philippine Coast Guard has been directed to proceed swiftly with its maritime investigation
in accordance with international maritime safety regulations. We acknowledge the support of our allies and like-minded nations such as the United States, Japan, Australia, Germany, Canada, the Netherlands, the United Kingdom, and the European Union in condemning China's aggression and expansionist actions. We call on our people to stand behind the government in executing our constitutional mandate to secure the national interest in the West Philippine Sea. Thank you. Amerika, nagtalaga na ng isang permanenteng eskorte ng Pilipinas para sa opisyal na paglalayag nito sa West Philippine Sea. Isang US destroyer ship ang permanente ng itinalaga ng Amerika sa Pilipinas na mag-i-eskorte sa mga gagawing opisyal na misyon sa West Philippine Sea. Simula ngayong araw na ito. At sa iba pang mga balitang West Philippine Sea, Chinese naval warship tinarang ng Japanese Navy nang ang nasabing barko ng China ay illegal na pumasok sa teritoryo ng Japan. Angas at kunat ng China binalatan ng Japan. China Navy walang nagawa sa puwersa ng Japan. Pilipinas, kailan kaya natin magagawa ang gaya ng Japan? Tila ako ay naniniwala sa sabi ng iba, may mga armas ngunit walang bala, may launcher ngunit walang bomba, may eroplano ngunit kulang sa timbang. Pilipinas, laban na!
Kung nagustuhan nyo ang mga ganitong video at akma sa inyo ang paksa na sinasalaysay, maaari bang kami ay inyong suportahan sa pamamagitan ng pag-like, subscribe, at hit na din ang notification bell para ikaw ay updated sa aming mga bagong videong i-upload dito sa Maskaradong Kumintarista ng Pinas TV.